Welcome back again sa aking channel. So this is Tips Mio for more videos all about tips yan and dragon fruit. Check on my playlist and don't forget to subscribe and follow me on Facebook page. So now for this video guys is mag-unboxing po tayo ng aking new tripod. Ayan. So isa sa mga gamit ng pagbablog is yung tripod, ring light, selfie stick. Ayan. So now for this video guys mag-unboxing tayo, no. So ipakilala ko sa inyo guys itong WB Tripod Support. Ayan. Ito po yung new tripod ko, no. Pakilala ko sa inyo. Aluminum alloy materials and flexible 6 adjustment cold tears. Yan. Light and convenience guys. Yan. Name tripod support. Yan. Longest size. Stretchable to 28 size. Folded as short as 23 cm. Product weight is 1 to 3. Product figures 360 degree rotation, light and convenience. So itong ating tripod is black po, yan, no. At saka dito naman horizontal mode 360 180, yan. So ngayon is i-unbox na po natin yung ating tripod support. Ayan, no. So ayan na guys, no. Yan po. So i-unbox na natin. Yan. Ayan, no? So ngayon, ito na po yung kanyang isa sa mga gusto ko talaga guys, itong ganito. Ganito yung kanyang design, ganito sa ibabaw. Para mas kapit po yung cellphone natin, no? Ayan. Ayan. Kasi yung iba, pag inlagay mo yung cellphone mo, is tatalbog po. Pero ito, ganito po yung gusto ko. Yung ganito, meron siyang parang flat yung kanyang lalagyan ng cellphone. Meron din siyang foam. Yan, meron siyang foam. So dito naman natin ilagay yung screw natin. Ito po yung ilagay natin siya dito mamaya. So ngayon, una tayo dito. So ayan guys. So ito naman yung adjustable. So dito ka mag-adjust pag gusto mong magpa ganyan. Yan, o. So dito naman na side, ito po yung pwede mo siyang pataasin. Ganyan. Yan. Pwede mo habaan. Yan. Tingnan nyo. Tapos sa kabila naman, yan, o. Tapos yung isa, last one, habaan natin. Yan. I-push mo lang po yung itong circle na to. I-push mo po ito para maka-adjust ka. Like this, oh. Yan. So, ganyan na po. Yan. Ito na po yung tripod natin. So, ngayon, pag gusto mong mag-adjust, no? Yan, fix mo na yan. Pwede mo rin paliitin yan. I-push mo lang po yung button. Tapos ganyan. So, nandito po tayo sa ngayon sa ganyan. Yung fix na. Yung height niya. Fix na po. So, mamaya ipakita ko sa inyo. Ilagay natin yung ito sa lamisa. So, dito na guys. Ito na po yung adjustable niya. Yo, gusto nyo pong mag-adjust. Ganyan. Pwede nyo rin pababag yung cellphone nyo or pwede yung pahigain yung cellphone. No? Ganyan. So ngayon ilagay na po natin. Pwede rin natin to guys gagawing parang ganito. Lagay nyo yung cellphone ninyo. So ngayon ilagay na po natin yung ating handle. Ito na po yung handle natin.
So ganyan lang, very easy lang po. Yan. Iikot-ikot nyo lang po yan. No? Yan. So pag na-fix na po yan, ganyan, ito na po. Nalagyan na po natin ng, yan po yung lagyan ng cellphone. Yan, pwede nyo po siyang paganyanin. Ganyan. Diba? Ang ganda niya. Tapos, dito po kayo mag-adjust kung gusto nyong hugutin yung tripod nyo. Ganyan. I-fix nyo po para hindi matlaglag yung cellphone. Ganyan guys. No? Kung gusto nyo naman pahigain, so yan, nakababag na po yung cellphone. Lagay nyo po dito yung cellphone. So nakababag po yan. So ngayon, pahigain natin yung cellphone. So kailangan i-adjust nyo dito. Hinahinay lang, baka masira yung ating tripod. Yan, ganyan. So i-fix nyo kung saan nyo gusto pahigain yung cellphone. No? Ganyan. Very easy lang guys. Yan o. Hindi na siya ganyan. So ngayon ilagay na natin. Yan. Fix na po yan. Ang napakaganda nito guys. Mabigat siya. Hindi siya magaan. Parang solid na solid po yung kanyang materialis. Ang ganda no. WB tripod. Yan. So ngayon ilagay natin dito. Yan. Ilagay natin siya dyan. Yan. So ito na po yung ating tripod na tripod WB support. Yan. Kung gusto niyo siyang adjustin, ganyan lang. Pwede po kayong mag-adjust, ganyan. Pataasin nyo yan. Ganyan. Pwede ka rin mag-adjust. I-push mo lang po ito. Kung gusto nyo, kung mataas lang yung camera ninyo. So, ganyan. Sa kabila din. Yan o. So, ganyan. Ang ganda niya guys. So, pwede rin natin siyang pahigain. No? Yan. I-adjust mo lang dito. Yan. Yan, naka-adjust na yan. So, tapos pahigain mo yan. Ganyan. So, i-adjust mo rin dito. Para magiging fix po siya. Hindi siya malaglag yung cellphone nyo. Yan. Ganyan na po. Yan lang po yung ating new tripod WB support. Ayan o. Aluminum alloy materials, flexible, 360 adjustable cloud terrace, light and convenient. Yan. WB B1001. Ito po yung product name. Yan, tripod support. Longest size, stretchable 28 cm. Wow. So, short size, folded as short as 23 cm. Product weight, 1 to 3.9 grams. Product figures, 360 degree rotation. Light and convenience, guys. Yan po yung WB tripod support, no? Ang ganda pala niya, guys. Flexible. Flexible at saka aluminum. Yan sa mga gustong bumili guys. Ito, nabili ko po ito sa malapit lang sa mall dito sa amin. Yan, nagkakalaga po ng mga, hindi abot ng 200 pesos. Mga 180 ata to. Or 190 ba yun. Basta ganito. Ito lang po yung gusto ko kasi pwede mo po siya ilagay pag mag-live ka ng Facebook mo. Iganyan mo yung camera niyo or yung cellphone. Ayan, so tapos na po tayo mag-unboxing at saka mag-demonstrate ng ating new tripod support. So maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat guys. Keep safe always po and God bless. For more videos, check on my YouTube channel and sa aking playlist po all about dragon fruit and tips. Yan, don't forget to subscribe guys. Maraming salamat po. Ingat, bye-bye po. Ayan o, yung ating new tripod. Bye-bye, ingat po kayo palagi.